Kumusta, solid ka Crips? Bago natin umpisahan ang napakagandang kwentong ito, ay nais ko munang isingit ang i-shoutout mo section. At congrats sa first blood natin na si Boss Ja. Boss Ja, pasok! Hello, Boss Krip. Salamat nga pala sa privilege na ito. Wala akong maisip na i-shoutout, so shoutout na lang sa lahat ng mga tumangkilik at sumuporta sa channel mo. More stories and subscribers to come. Yun lamang po. Maraming salamat. God bless. Maraming salamat Boss Ja. Congrats dahil ikaw ang unang nanalo. Anyway, sa mga gusto pong sumali sa i-shoutout mo section, maanong i-click lang po ang link ng FB group ng Tales from the Creepinoy na makikita sa description box. Mag-join po kayo at doon sa group ay hintayin nyo ang mga question na lalabas. Kapag kayo po ang unang nakasagot ay maisasama po kayo sa i-shoutout mo section. Maraming salamat. Umpisahan na natin ang kwento. Kainchong, anong nangyari sa'yo? Bakit tumahangos ka? Kumusta ang kuya? Commander Abel, ang pangkat namin, naubos na silang lahat. Ano? Paano nangyari yun? Walang militar na nagagawi sa lugar nyo. Paano naubos sila? Hindi militar. Hindi sila tinatablan ng bala. Mga demonyo sila. Kainchong! Kainchong! Karesti, ihanda mo ang mga kasama natin. Pupuntahan natin ang pangkat nila kuya. Magpapayad kung sino man ang may kagagawa nito. Masusunod, Commander Abel. Si Abel, isang commander ng grupo ng mga rebelde na namumugat sa kabundukan ng San Joaquin. Nasa 5 bundok ang nasasakupan ng teritoryong hawak nila ng kuya niyang si Arthur. Isang umaga ay may masamang balita ang nakarating sa kanya. Ubos na raw ang pangkat ng kanyang kapatid. Dali-dali nilang tinungo ang kampo nila Arthur. Dala ang buong puwersa ng kanyang hukbo. Malayo pa lamang ay tanaw na nila ang usok sa himpapawid. Nagmumula yon sa kampo ng kanyang kapatid. Mabilis niyang pinakalat ang kanyang mga tauhan upang paligiran ang kuta nila Arthur. Nagbabakasakali silang nandun pa ang mga sinasabi ni Kainchong na umatake sa pangkat nila. Pinangunahan ni Abel ang paglapit sa gawing harapan. Nais niyang siya mismo ang unang makakita kung sino ba ang kanilang mga kalaban. Nakakuyom ang kanyang mga palad habang tahimik at dahan-dahan silang lumalapit kung saan naroroon ang kubo ng kanyang kapatid. Gayon na lamang ang pagtataka nila Abel nang matanaw nilang naroroon ang hukbo ng kanyang kapatid. Tila nagkakasiyahan pa ito. May inuman, may sayawan, at ang iba ay abala sa pagluluto. Mula sa grupong yon ay unti-unting lumitaw ang kanyang kuya Arthur. Papalapit ito sa kanila. Agad namang bumakas ang ngiti sa labi ni Abel nang makita niyang ligtas ang kanyang kapatid. Abel, mabuti at dumating na kayo. Tamang-tama, hinihintay talaga namin kayo. Kuya, kumusta kayo dito? Ano yung balitang dala ni Kainchong? May umatake daw sa inyo at naubos kayong lahat. Nag-aalala kami kaya napasugod kami dito. Totoong may umatake dito sa kuta namin. Pero wala na sila. Naubos na namin sila. Ganun ba? Mabuti naman.
Sigurado ba kayong ayos lang kayo rito? Oo. Hali kayo. Tamang-tama ang dating nyo. Malamang gutom na kayo. Nagpahanda ako ng piging. Piging? Para saan? Para sa bagong kapangyarihan. Ha? Hindi kita maintindihan. Siya nga pala. Nasaan si Inchong? Wala na siya, kuya. Naghihingal siya nung dumating sa kampo namin. May mga tama siya ng bala. Hindi ko nga maintindihan eh. Kasi sabi niya, parang mga halimaw daw yung umatake sa inyo. Tapos hindi daw tinatabla ng bala. Kaya nga napasugod kami dito eh. Hamon siya. Baka nagdideliryo lang yun. Kaya kung ano-ano nang sinasabi. Kuya, sigurado ba kayong ayos lang kayo dito? Ayos nga lang kami, tol. Halika, saluhan nyo kami. Kumain tayo at mag-inom. Pero kuya, kitang-kita yung usok sa himpapawid mula sa malayo. Masyadong delikado tong ginagawa nyo. Baka mamataan tayo ng mga militar. Ngayon sila sumugod. Paniguradong pagsisisihan nila. Pero kuya, ako ang bahala, Abel. Hindi na sila uubra sa atin. Magtiwala ka. Hala, sige. Magsikain kayo at uminom. Kailangan nating magbunyi. Naguguluhan man, ay wala nang nagawa si Abel, kundi ang sumunod sa kanyang nakakatandang kapatid. Hindi niya maunawaan kung bakit kailangan nila magbunyi. Dahil ba sa pagkapanalo ng grupo ng kuya niya mula sa mga umatake dito? O ano? Sa kabila ng kasiyahan ay hindi siya mapakali sapagkat maaari silang matagpuan ng mga militar anumang oras. Dahil sa usok na patuloy na umaakyat sa himpapawid na nagmumula sa malaking siga na ginawa ng mga tauhan ng kanyang kuya. Ang mas lalo niya pang ipinagtaka ay may mga sumasayaw paikot sa paligid ng malaking siga ng apoy. Ang ibang usok naman ay nagmumula sa malaking kawali na tila ba ay may nakasalang na malaking tipak ng karne. Hindi na nakatanggi pa si Abel nang simula na siyang tagayan ng alak ng mismong kuya niya. Gayon din ang kanyang mga tauhan na nag-uumpisa na ring uminom ng alak. Mga kasama, narito na ang pangkat ni Abel. Makakasama natin sila sa pagdiriwang na ito. Ipagdiwang natin ang kapangyarihang ating taglay. Bakas sa mukha ng mga tauhan ni Abel ang pagtataka. Kahit sila ay hindi matukoy ang ibig sabihin ng commander ng kabilang pangkat. Ano ba yung kapangyarihan na yon? Binaliwala na lang ni Abel ang mga bagay na yon dahil sa mga sandaling yon ay kitang-kita niya ang galak at saya sa mukha ng kanyang kapatid. Ligayang matagal na panahon niya nang hindi nasisilayan sa Kuya Arthur niya. Huli niyang nasilayan yon ng panahon na sama-sama silang buong pamilya sa pagkainan. Ipinagdiriwang nila ang Noche Buena sa pagsalubong sa araw ng Pasko. Nasa edad 15 at 16 sila ng mga sandaling yon. Tandang-tanda niya pa ang ngiti sa mga labi ng bawat miyembro ng kanilang pamilya. Ngiti ng nanay at tatay niya, ng kuya niyang si Arthur at ang bunso nilang si Gina. Mga ngiting doon niya na lamang pala huling masisilayan. Bukod lamang sa kanyang kuya na abot-abot ang ngiti ngayon na nasa kanyang harapan. Halos hindi pa sila nakakatapos kumain ng gabing yon nang biglang makarinig sila ng sunod-sunod na putok. Kitang-kita ni Abel ang pagbulwak ng dugo mula sa bibig ng kanyang mga magulang. Gayon din ang nangyari sa bunso nilang si Gina. Halos sabay naman silang dumapa ng kuya niyang si Arthur bago pa bumagsak ang kanilang mga mahal sa buhay.
Unti-unti nang naghihingalo ang mga ito. Panandaliang natulala ang magkapatid. Hindi sila makapaniwala sa mga nangyayari. Ilang segundo pa bago sila nagkaroon ng lakas para tumayo at lapitan ang kanilang mga magulang. Ngunit wala nang buhay ang mga ito. Gayon din si Gina. Patuloy pa ring umaalingaw-ngaw ang pailan-ilang putok sa labas. Nang mga sandaling yon ay nasilayan ni Abel ang nanlilisik na mga mata ng nakatatandang kapatid. Nakakuyom ang mga palad nito na animoy anumang oras ay sasabog na sa sobrang galit. Hindi niya na napigilan ang kanyang kuya nang mabilis itong tumakbo papalabas. Tangan nito ang isang mahaba at matalas na kutsilyo na kanina ay ginagamit ng kanilang nanay na panghiwa sa litsyong manok na kanilang pinagsasaluhan. Agad niya naman itong sinundan sa labas. Kitang-kita niya kung papaanong sinugod ng kanyang kapatid ang ilang kalalakihan sa labas na may tangan ng matataas na kalibre ng baril. Lasing na lasing ang mga ito at napansin niya rin naka-uniforme ang mga yon ng pangsundalo. Halatang nagulat ang mga ito nang makitang aatakihin sila ni Arthur gamit ang kutsilyo. Walang ano-ano'y pinaputukan din ng mga taong yon ang kanyang kapatid. Kitang-kita ni Abel kung papaanong unti-unting tumumba sa lupa ang kuya niyang si Arthur. Napatulala na lamang si Abel habang sinasampal-sampal ang kanyang sarili. Umaasang bangungot lamang ito at nais niya nang gumising. Lalo pang umagos ang kanyang luha nang mapagtanto niyang totoo ang lahat ng yon. Agad niyang tinungo ang kapatid na nakasalampak sa lupa. Ngunit bago pa man niya marating ang kinaroroonan ng kapatid, ay isang putok ng baril ang nagpadapa sa kanya tungo sa putikan. Mabilis na nagdilim ang kanyang paningin habang unti-unting binabalot ng lamig ang buo niyang katawan. Nagising na lamang siya sa isang maliwanag na silid. Unti-unti niyang napagtanto na nasa isang ospital siya. Muli na namang tumulo ang luha niya nang mapansin niya sa kabilang kama ang kanyang kuya. Laking pasasalamat niya sapagkat ligtas din ito. Dama niya pa rin ang kirot mula sa sugat na sanhi ng tama ng bala sa dibdib. Ngunit mas nangingibabaw ang kirot sa puso nang maalala niyang wala na ang kanilang mga magulang at ang bunsong kapatid. Nang makalabas sila ng ospital ay agad silang nagtungo sa pulisya upang i-follow up ang kaso ng pagkamatay ng kanilang mga kamag-anak. Ngunit tila hindi sila inaasikaso ng mga otoridad. Ayon pa sa investigasyon ay walang saksi sa naganap na pamamaril. May mga kapitbahay na nagsasabing may mga sundalo daw na nagiinom sa kanilang lugar ng gabing yon. At ang mga ito daw ang mga walang habas na nagpaula ng bala ng mga ito ay malasing na. Ngunit sa tuwing tatangkain nilang pakiusapan ng mga ito na tumistigo ay umaatras na ang mga ito sa takot na ring madamay. Mula nga ng araw na yun ay sumumpa silang magkapatid na sila na mismo ang maghahanap ng hustisya para sa kanilang mga mahal sa buhay. Di naglaon ay napagtagumpayan naman nila ito at isa-isang naitumba ang mga sundalong kumitil sa buhay ng kanilang mga minamahal.
Hindi nga naglaon ay naging kalaban na sila ng batas. Hanggang sa mapaanib na nga sila sa samahan ng mga rebelde sa kabundukan. At dahil nga sa pinakitang tikas at dedikasyon ay narating nila ang parehong posisyon bilang commander ng mga rebeldeng grupo.